Hindi kasi porket wala na yung tao, kakalimutan mo na sila. Dapat, lagi mo silang dalawin. Oo, ganun kasisipag yung mga tupad natin. Hindi sila kumukuha ng mga tamad. Sa bagay, yung ibang nakikita kong tupad, maglilinis lang ng konti, tas magsa-selfie na, uuwi na. Masaya at mata nakasarag tupad nila kay ko. Supay nga pang allowance ni. Ang dami naman dito. Sakto, ihalo sa munggo to, masarap. Si Kuya Andres yun ah. Andres, anong ginagawa mo dito? Nakikita mo nang nagdadamo ako. Bakit may dala kang palaya? Anin mo yan? Panghalo sa munggo. Sino yan nililinisan mo? Si mama ko. Gusto niya kasi laging malinis. Hindi kasi porket wala na yung tao, kakalimutan mo na sila. Dapat, lagi mo silang dalawin. Tama ka dyan, Andres. Hindi porket wala na sila, kakalimutan na natin sila. Aba, siyempre, kung wala sila, wala tayo sa mundong ibabaw. Wala sanang Andres na tupad ngayon. Tama ka dyan, Andres. Kaya habang buhay pa yung magulang natin, dapat pinapahalagahan natin sila. Tama ka dyan. Habang buhay pang mga magulang mo, dapat ibigay mo ang mga pangangailangan nila. Gampanan mo yung pagiging anak mo para makatulong ka sa kanila. Tama ba yung sinabi ko? Opo, Father Andres. Bakit ka pala nakatupad? Ito, binigay ito ni Kagawad. Kaya nagpapasalamat ako kay Kagawad at natupad yung aking pangarap. Bars! Sana all nakakapasok sa tupad. Ano bang mga requirements dyan? Napakadaling bumasok sa tupad. Ang gawin mo, maglinis-linis ka lang sa gilid ng kalsada kahit hindi mo pag-aari, linisan mo. Ayun lang yung requirements, di ba? Ah, ganun pala. Kaya pala masisipag yung mga nakikita ko naglilinis na tupad. Oo, ganun kasisipag yung mga tupad natin. Hindi sila kumukuha ng mga tamad. Sa bagay, yung ibang nakikita kong tupad, maglilinis lang ng konti, tas magsa-selfie na, uuwi na. Talagang ganyan ang buhay, Mercedes. Yung iba, nagsisipag-sipagan lang. Hay nako, ba't ba natin pinag-uusapan yung tupad na yan? May mga ampalaya ka pa ba dito, Andres? Ay ano, ang dami. Mga tanim ko yan. Pwedeng pahingi? Sige, kumuha ka lang dyan. Organic yan. Hindi ko na-sprayan yan. Damihan mo. Sige, kuha ka lang dyan. Hay! Kabandog. Huh! Mercedes, baka gusto mong magpainit. Magpainit muna tayo. Ito, oh. Sarap. Hoy, Andres! Ba't mo tinira yan? Atang yan ah! Nauuhaw na ako eh. Alangan naman uuwi pa ako sa bahay. Oh, tikman mo to. Sarap ng tubay to. Patikim nga. Matagal na akong hindi nakakatikim ng alak eh. Ang tapang naman. Eh, siyempre alak yan eh. Teka, ako naman. Nice. Sarap ng timpla ngayon. Pait. Bakit? May alak bang mapait? Alcohol to eh. Sarap talaga. Ayoko na, Andres. Mapait eh. Ay! Mercedes, diyan ka na. Uwi na ako. Tapos na ako maglinis eh. Kuha ka lang dyan. Andres, uuwi na ako! Sasabay na ako! Oh! Oh! Oh!
Wala kay, kapag nga nakatupad ka ma. Di kagawad ba ko? Ang siro na ditupad. Bagay ko ba? May tiya. Siya at ma, nakasarap ka titupad. Nagriga ka nga tasunrak dita. Nakita na kami ni kagawad tapos nga lininis sa digid kalsada ba ka? Swajay. Oh, siro na ditupad. Nakasaya. O, apa naman natadalamon, ara manang. Bigbigat. Toy, pauna ni kagawad. Sahod ko ka na oh. Sahod, arak. Di naman nga lulukwan. Madiba ka, tigpay-paysaw, naladi kang pusantaw. Naglinis sa kami tatay jay. Pati atang, tira umpay. Kumakain inumang arutat tayong bakay. Singarot takan. Masaya at mo, nakasarap tupad nila kay ko. Supay nga pang allowance ni. Ay, nawakas. Makapaglinis mo lang.